Ayun, mga kalabarkada, luluto na tayo. Yun. Anong unang luluto daw ko yun? Anong unang luluto? Minudo. Ito. Ayun mga kalabarkada, makikita nyo yun, no? Nagsisimula na silang magluto. Yan. So nagsisimula na magluto si Kuya Roderick. So ang unang iluluto na daw ay minudo. So ayun, tayo ang tagakuha ng mga ricado. So tara, tignan natin sa mga kalabarkada. Ang alalay niya pala si Kuya Lito. Hindi na makahalo yata si Bones, lasing na. Ito na yung niluluto na lang mga kalabarkada ng minudo. Minudo yung unang luluto. Oh yeah, tubay to pa more. Nakuhain? Oyster sauce para sa pansit. Kaya ka sa nakabutang ka? Bagay mag HRM. HRM? Ha? HRM? HRM. HRM eh, motor yun eh. HRM nga sabi ko. HRM sabi ko. Ano yun? HRM, ginawang motor si Kuya Roderick. HRM ka ako? Pagkarinig na HRM. Gawa mo akong motor? Alam mo? Ano, 125, 150? HRM ka ako? HRM ka ako? HRM. Ay, paano? Parang pa yata. Nasa mo, nasa mo. Hugas bot, hugas. Nasa mo, hanggang sa ano? Tumbong. Hanggang sa tumbong. Ay, pang takip. May buo pa oh. Tapos may buo ba? Hindi na hiwa mga kalabarkada, buo pa oh. Yan oh. Wow. Yes. Bakit to? Kasalang na rin mga kalabarkada yung binagis. Binagis. Kung sa Ilocano, binagis. Tagalog, ano kuya? Ano ba sa Tagalog yan? Ano ba sa Tagalog yung pinag... Tagalog ng binagis. Kailangan na. Kasi parang luto ng Ilocano to mga kalabarkada. Laman loob ng baboy. O tawagin sa amin, binagis. Hindi namin alam kung ano sa Tagalog nito eh. Bahala na kayo dyan. Mga kalabarkada, luto na yung minudo. Ayan na, yan na yung minudo. Luto na. Kada yung minudo. Luto na, bilis. Yung mga kalabarkada, luto na rin yung binagis. Ano? Luto na rin siya. Yung mga kalabarkada, another salang na naman. Dahil pakain na naman ito. Yung patay ito kuya? Igado? Igado? Igado. Igado. Ayun, igado lang. Tapos yung ito, dinuguan. At may buto-buto mga kalabarkada. Tapos na yung minudo saka yung binagis. Time check pala tayo mga kalabarkada, 4:59. Lasing ko na. Dinuguan siguro dito sa kabila. Eh, bubuo yan. Nalingunan lang ka. Bubo pa yung bawang kanina eh.
Ito si supervisor namin, si Chad. Gado saka dinuguan. Lapit na matapos to. Ano? Ikaw matimpla niyan. Yung dalawa na sila magluluto. Ha? Good morning mga kalabarkada. Kape. Kape muna tayo. Redlip na pala ako sa upuan. Tao, pero may akong mga si tao. Kape muna mga kalabarkada. Ano gulpin kurot na? Kita pang protection na naman sa lalaman na. Yan o. Yan ang mga kalabarkada. Nilagay na yung tubo. Dinuguan. Dinuguan na. Yan na yung adobo bato ko. Mga buto-buto, mga kalabarkada. Adobo bato yung tawag sa luto na. Ito naka-special na gusto kami. Yan yung may gatas. Ayan na. Gatas na condense. So, ayan mga kalabarkada. Naluto na rin yung igado. Bali, dito tayo dun sa kwarto. Good morning mga kalabarkada. Lapit na. Sumakit nito. Lapit na. Ay, si pasipan si Tangkay. Maya-maya natin ang kudluto yun. Kasi tiyan na ito si Pangpansitan na. Mga kalabarkada. Tagay. Ayun mga kalabarkada. Ito na yung adobo to. Lapit na. Lapit na, lapit na. Lapit na. Magandang umaga pala. Yun. Umaga na. Hindi pa tapos. Overtime. Ano? Ibay din si Chad, no? Ito pagkasabayan, no? Ayun, no? Welcome to my vlog. Oh, ano tawag din sa mga ganito? Yung mga Ito na lang yung lulutuin mga kalabarkada tapos yung pansit. Pilam! I am Pilam! I'm Pilam! Bambam! Ito si Bambam mga kalabarkada. Single siya. Single. Ano tayo pampansit? Ay, mayroon. Panuorin mo na lang yun. Yung ginawa ko sa'yo. Kasi
Suka ata yan. So si Bambi mga kalabarkada. Bambi. Bambi. Ayan si Bambi ah. Bambi. Yung mga dupa-dupa mga kalabarkada. Lalagyan ng katas. Parang sarap ito ah. Matamis-tamis ito. Ito unang mauubos. Hindi naman pagkapitli nila eh. Na-broken si Tadwawa. Ayun mga kalabarkada, luto na yung ado, badu. Kuha ng Badu. Kyapan ang. ayan. Mga kalabarkada. Natapat ka. Saan na tawag ba? Gutom na to eh. Wala ka wala plato Bilay. Bilay. Plato ba? Ay. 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 Pagkutara. Ay, mayroon na pala dyan. Ganda na dyan. Sayang na ba ang pansit? Oo yun mga kalabarkada, luto na yung pansit. Ito na yung pansit ah. Ako na aangkay. Bigat. Bigat. Ayan, pumapasok na sila. Naluto na yung pansit. Dito, pag-vlog. Ayan o. Mapasok na siya. Ayan, ipapahatid ko kay Mila yung pansit sa bahay. Ayan, ayan, sige na, dali mo na Mila. Ayan. Ayan, nagtata. Ayan, nagtataka sila ng pansit. Hindi ako nakikita mukha mo. Ay, mukha ako ba nakikita? Baligtad pala. Baligtad pala. Ayun. Ayun na, sinapang na lang luluto namin. Ibig sabihin ng sinapang kanin. Harigato. Hapon na yun. So, ayun mga kalabarkada. Naluto na lahat. Yung kanin na lang yung naantay. Hindi pa naluto. Kanin na lang. So, dito ko natatapusin itong video na ito mga kalabarkada. Ingat. God bless. Lagi nating tatandaan. God is good all the time mga kalabarkada. Bye bye.